mags ng Mio. Ito muna, gagamit tayong tape na malaki. Three hours later. Okay, titape natin yung mags ng Mio para di siya magkaroon ng pintura. Pinakagulong niya.
ng primer. Yan ang batikan na pintor. Sana all. Diyan ako. Galing mo suga. Sana all. Yung mahirap bugan yung maliliit na butas na yan. Kailangan yan nakataon na yung bigat. Three hours later. So yun, okay na ang ating mags. Nakulayan na natin siya ng blue. Puro na isalpak yan buwas.